Alright, so on our way para pick upin na yung mga napanalunan natin ng Jordan 4 Lightning. So excited na akong makahawakan ito in hands. At syempre, kumuha na tayo ng personal natin. So tara, excited. So nandito na tayo ngayon sa mall, naghihintay na mag-open yung finish line. Tingnan natin kung first come first serve ang drop ng Jordan 4 Lightning nila ngayon, kasi nga hindi dumating yung shipment nila during the in-store raffle. Pero doon sa in-store raffle sa JD Sport, doon meron tayong nakuhang isang size 10. So wait na lang natin magbukas to. Hopefully first come first serve. So mga lang pa lang naman yung mga nandito, mga dalawa, halos apat yung mga nandun, pero kasama ko naman yung pamilya natin ngayon. Yun. Alright, so ayun nga, first come first serve. Bigla ang meron pala silang raffle, in-store raffle nung kahapon. Pipikapin na rin natin yung napanaluan na natin. It's gonna be super. Alright, so next up na pick upin natin, Kids Foot Locker. So ayan, update guys. Dalawang preschool, tapos mga men's, tatlong men's na yan. Lipat pa tayo ng ibang store. Barkeeping. Alright, so next mall na tayo, pipick upin natin yung panalunan natin sa raffle sa JD Sport. Alright, nandito na tayo. Here we are on JD Sport. Barkeeping. Look at those. We're gonna pick this up. Parang tong Jordan 1 Shadow. Meron pa sila nung orange, electric orange. Tingnan mo nga naman to, ito Reebok pa to. Reebok Nerf Jordan Air Ray. Yun. Grabe, ang haba na naman ng kaya dito sa finish line. I mean JD Sport. Alright, so I got my pair on JD Sports. Alright, so last stop na tayo para pick upin yung Jordan 4 Lightning dito sa Foot Locker. Dito meron pa tayong mga tatlong pairs na dapat pick upin dito. So tignan mo, meron silang Jordan 3 size 10. Ayan. Meron din silang Jordan 12 utility. Yun. Barkeeping. Ayan, tapos na tayong mag-pick up ng mga napanalunan natin ng Jordan 4 Lightning. At gusto ko rin isama na rin ito sa video na i-unbox, dahil kapag ganong nami-pick up ako, kapag nananalo ako sa in-store raffle or mga in-store raffle, tingin-tingin na rin ako para kung may makita na rin ako, kukunin ko na rin. So nandito yung, I think na-release na to sa ibang country kasi napansin ko yata sa isang vlogger sa Pilipinas. Diyan sa atin
meron ng lumabas nito. I think yung mga grade school yata lumabas na or women's. Ito men's kasi to. So ito yung Air Jordan 1 Low White Pollen. So ayan siya. Ayan oh. Malinis siya, di ba? Magkaganda yung pagka-yellow niya, no? Yung mustard yellow something. Tapos yung color blocking niya. Maganda yung color blocking. Nakuha ko yan nung nag-make up ako sa JD Sport. Ito yung napanalunan natin sa in-store raffle. Iba yung online raffle. Yung online raffle, mas madali ako nananalo doon kaysa in-store raffle. Kasi yung in-store raffle, hindi natin alam kung anong ginagawa nila doon. So, wala pa namang mga, buti sana kung may mga kagaya ng mga DTI representative, kumbaga parang ganon. Hindi ko alam kung sino yung nangunguha ng mga ng balot, kung sino yung nananalo. Tapos late na sila tumawag, mga mag-aalas 7 na nila ako tinawagan kahapon. So I think baka siguro ako yung last na dahil 10 and a half. So meaning mostly naman mga stock ng 10 and a half ay mas marami yung number of stock, like 10 to 10 and a half, something like that, diba? Kaya hindi lang yung sa dahil ipibenta ko rin, pero dahil gusto ko talaga, kaya kinuha ko yung size ko 10 and a half. So mapapansin nyo, kakaiba talaga yung ito yung magandang ginagawa nila ngayon sa Jordan napalitan nila yung kulay niya, which is not bad. So diba, ang maganda siya, yung magandang concept yun, para hindi naman yung palagi na lang yung OG color na. So ayan, kung mapapansin natin dito, ang sabi dito is sa label niya is Jordan 4 Retro Tour Yellow Dark Blue Gray. Tapos ang retail niya is 222. Medyo mas mahal ngayon, hindi kagaya ng 190 Yan. There we go. Ayun oh. Agasam. Ha. Ang ganda. Mas gusto ko yung pagkaka-yellow niya na hindi yung turn down yellow, sabi ba? Mas bright yung lace niya na yellow. Yung leather niya malinis, smooth yung pagkaka niya. Malinis, smooth yung malambot din. Yung netting niya okay din siya. Yung typical dito sa padding niya, which is really nice, na yun ang gustong gusto ko, dahil wag naglalaro ako noon, gusto ko yung merong maraming padding dito, kasi nga medyo ako. Pero maganda yung hindi masyadong bright, lalo na yung mga color yellow. Yung gray niya rito malinis din, hindi plasticky siya, hindi siya plastic, para siyang din siya, parang leather din siya. Ito yung plastic lang niya, yung black at dito. May konting shiny siya, pero hindi siya ganoon ka shiny. Tapos yung outsole niya na grayish, tapos yung white, at saka midsole, okay din yung midsole niya na pure white. Ang tang niya dito, ang linis, ang pagkagagawa, ang maganda. Ayan, ang ganda, di ba? So, ilan sa inyo man nakakuha, ilan sa inyo mga nanalo, at ilan sa inyo ang magre-resell niyan. Malamang mostly nito ay i-hold natin yung stock natin. Hopefully ma-hit niya ng 400. Sa tingin nyo, kaya ba ng 400 within 6 months? Tingnan natin. Okay, so sa tingin nyo ang mas maganda yung pagkakulay niya dito sa na-pick up natin sa JD Sport, ito or ito yung pollen niya? Mas matingin nyo, mas maganda yung colorway niya. So, ilan sa tingin nyo ang nakuha natin? Tara, i-share ko sa inyo kung ilan ang napanalunan natin na Jordan 4 Lightning ngayong araw. Tara. Ayun dami. Hindi siya kasing dami nung nakuha natin na yung white Oreo na Jordan 4s. Mga ilang pirasong makuha natin, mga 3 piraso ng 10 and a half yung size natin. So yun,
Tapos dalawang size ng size 10. Ayan. At saka dito sa grade school naman, dalawa lang ang nakuha natin ng panalunan natin, which is 6 wipe saka 6.5. Ayun oh. Tapos dito sa may toddler, kumuha tayo sa toddler dahil meron pa rin naman resale value yan, 2.5. Tapos dito ay isang 3Y. So ayan, halos talagang mas marami yung nakuha natin last time na Jordan 4 na white Oreo. Dahil na rin sa late shipment, kaya medyo hindi masyadong nagkaroon ng maraming stock. Ayun ang sabi, kagaya ng sa finish line nyo. So yan, maswerte pa rin tayo at nakakuha tayo ng ganito karami kaysa naman sa wala, di ba? Kagaya na lang kasi nga else na naman tayo sa online, kagaya dan sa sneaker shop, not selected na naman. So yun. At saka happy ako kasi mayroon na akong pang personal. Yan. Ayun. So ano sa tingin nyo sa mga na-pick up natin na panalunan natin ngayong araw, itong pinick up natin na Jordan 4 Lightning? So hanggang dito na lang ulit.